Ito na po kami sa Polba Market, Naga. Ayan po si Bicolanong Elvin. Mapunta na po kami doon. Yung mga pakibilaan dito na tayo sa Polba. Malapit na tayo sa bahay. Ayan. Mamaya is aakyat po ako ng buko para kakain kami. May buko pa doon. Marami. Ayun. Ako ang aakyat, videoan niyo ako. Oo, sige. Kaya mo makiyak. Kain tayo. Oh. Yan guys, dito na nga pala kami sa Paulba Public Market dito sa Paulba, Ligaw City. Paulba, Ligaw City. And pagtapos na ito, didiretso na kami sa bahay ni Bicolanong Elvin. Yan. Yan. Ito po yung daanan na papunta. Doon kami dumaan kanina. Diyan, na bundok. Tapos, ito yung gamit namin na sasakyan. Raptor ni Kuya Elvin. Doon na po, makikita natin yung big house ni Kuya Elvin mamaya. Sa ngayon po is namimili kami ng mga sangkap para sa Feeding program. magpapakain po kasi bukas. Namimili na kami para pagdating namin doon, kumpleto na yung Complete, sangkap na gagamitin namin. kompleto dekada na. Balat na lang. Ayan, dito na po kami. Ayan po, dito po wala pong walang silbi yung mask. Walang face mask po dito. Walang overload. Ayan. Wala mga face. Ganito sana, wala ng face mask. Ayan. Ano masabi mo Kuya Elvin? Nakapunta tayo la Kuya Bal. Ayun, maraming salamat kay Kuya Bal Santos, Matubang, saka kay Kalinga Prab. At dito paano, napasaya na kami. At hindi kami nabigo, kita-kita kami. Yun yung pinakamaganda na para sa akin. Ayan, sinabi ni Kuya ay Kalinga Pedro, magbabasketball daw tayo Sa susunod na pagpunta natin doon. Ayun. Ayun, maraming salamat. Ayun. Yan po si Ate Merlin sa ni Kuya Kan. Mimili po kami ng sangkap ng pampiding program bukas. Oh, sasarap mga sangkap. Magic sarap Ate Merlin. Yan o, siling Bisaya po ang hanghang nito. Ayan. Sibuyas, bawang. Yan. Bili kami na para diretso na. Balatan ko na yan mamaya. Balatan ko na yan. Pag wala akong ginagawa. Ayan po mga paninda dito guys. Nandito na po kami sa palengke ng Ligaw Albay. Ayan po. Sasakyan po na ginamit namin. Ayan po. Polba. Polba Public Market po. Walang bilihan doon. Ayan po si Arthur Sia po. Ayan po si Bimboy. Yung mabait na bata, masipag pa. Ayan po siya. Dito tayo sa Pransya, Dito na kami ngayon sa Alba. sa pababa na sa amin, mga Kabicolano. Kita ako ng pinsan ko, sabi hindi ako dumaan. Diretso na. Dito po kami ngayon sa pababa na po sa amin. Tapos dito na yung pababa yan. Papunta na yan. Spillway na yan. Ayan, pababa na po ito. Tulay yan. Tulay. Tapos, pababa tayo. Alam mo, minsan nakakamiss din no? Oo. Minsan bihira ka lang umuwi. Nakakatakot dito kasi pag madulas. Madulas dito, kaya dahan-dahan tayo mga Kabicolano. Bilas na. Yan. Bilas yung bag. Ayan, Tulay na sinasabi ko sa'yo. ito yung tulay. Tapos ito, pwede ka dumaan maglakad yan. Ayan. Parang napunta na to ni Rob. Ay, grabe. Pero pag Yan. may bagyo, lakas ng Ayan, baha. pwede na kayo mag-video dito. Akit na to. Oo, hindi na. Akit ng bundok. Akit tayo ng bundok Tayo mga ang Kabicolano. Kabicolano. Pasok na tayo sa bahay. Malapit na tayo sa balay ni Bicolano. Lapit na tayo sa bahay ni Bicolano Elvin. Dahan-dahan lang yan kasi may bumubulusok na motor dyan. May busina ka.
na si Maging okay na rin yung Wala, likot na yan. pagawa dito. Ayan mga katigulaan. Malapit na po tayo. Ayan. Parang yung cameraman mo may stroke. Kuya Arthur, maraming salamat nakarating ka dito sa amin. Dr. Gipa. Ito yung barangay namin, Barangay Francia. Oo, Barangay Ang Francia. ganda dito pilit. Huwag niyong sayangin talaga kumuha ng video. Kasi Mga Kabicolano, dito na tayo. Dito pag isang buwan yung upload. Dito naman yung ano ng kupras. Ayan. Yan. Yan o. Tapos ayan, may balikan. Diyan, may bahay yan. O anak, maligo ka na ng dagat kasi matulog na lang ako ng birthday ko. Ayan mga kabigulaan. Dito na po tayo. So may celebrate na natin. Malapit na po tayo. Malapit na po tayo dito sa bahay. Oo, may truck. Ayan. Truck. May jeep. Malapit na po tayo dito sa bahay. Ano yan? Pautan yan po. Ito dati anong tambay. Ano yun? Ito po yung hometown ko. Ito na. Habang Dito na po kami. Ayan, dito na kami. Sa bahay ni Bicolano Elvin. Ayan ang tatay namin. Guys, Ayan. dito na tayo sa bahay ni Bicolano Elvin. Ayan. Ayan na po, video tayo. Bababa na tayo at magtutur tayo. Hello. Gandang hapon. Gandang hapon. Yan. Tayo sa bahay. Bago. Si Lola la. Ay, si Lola. Iniwan yung laban. Ay, la! With video pa yan. Tuloy kayo, tuloy. Ayan si Marley. Amoy pawis pa. Oh, dito na. Pasok. Pasok pa. Ito yung bisita namin ngayon. Bicolano, dito tayo sa bahay ni Bicolano Elvin. Ready na yung pagkain. Meron pang tilapia, tsaka gulay, bata, saging, kanin, basuso. Nakahanda na po lahat. At dito po ang kusina ng bahay ni Bicolano Elvin. Yan po, Tito Armando. Shout out sa Babuban family. Ito po ang kusina, ang bahay ni Bicolano. At ito po ang pababa. Yan, at ito ang baba ng ano ni Bicolano. Ayan, may mga book po dyan. Yan po ang dining table. Yan. Dito po tayo sa CR. Ayan po. Yan si Kuya Bert. At si Lola Norma. Thank you po. Yan si Lola. Ano naman si Bing? At dito po ang sala ni Bicolano Elvin. Guys, andito na tayo sa loob ng Yan po. bahay ni Bicolano Elvin. At hindi mawawala si Arthur Sia. Yan, nakarating na po siya sa bahay ni Bicolano Elvin. Dito po tayo sa taas. Ilang bisita. Yan, lahat ng hagdan po. Yan. At ayan po paakyat. Yan po. Oy, sama kayo dito. Tara. Yan. Dito po ang sofa ng bahay ni Bicolano Elvin. Yan. Yan po ang pataas doon. Ito po ang bahay niya. Gaano kalawak. Dito ang kwarto ni Bicolano Elvin at ni Bicolana Marlene. Dito naman ang kwarto nila mama ni Bicolano Elvin. Ang ganda dyan. At dyan ang labas. Dito ang kwarto ng mga tao dito. Yan.
Kadelikado man. O yan. Dito po ang view. Dito po tayo. Tapos, akit po tayo dun sa taas. Hindi na kita sa itaas. Dito na po tayo sa taas. Yan. Maganda po dito ang view. Kaso po, maambon. Ayan po, bababa na po tayo kasi maambon ng Kabicolano. Yan na po mga Kabicolano. Pababa po tayo ngayon. Si Bicolano Elvin po nasa labas. At ito ang family Buban at si Arthur Sia. Pababa po tayo. Yan. Ganyan kaganda ang Toro de Palacio ni Bicolano. Yan. Yan po ang TV ni Bicolano. Yan. Ayan ang lamesa si Lola Norma. Ang nanay na pinaka first lady of the world. Yan. Bakit may the word pa? Yan. Si Lola Norma. Yan. Maganda talaga ang bahay ni Bicolano Elvin. Parang palasyo.